Lahat magsabi ng Praise the Lord. Isa pa pong palakpakan po natin ang pinakamalapit sa Praise God. Ngunit bawat ang pinapatas ang pagpuri pagkalat ipagdadakila ay sa ating pinakamamalapit Jesus sa doble pagalang, sa ating mga magulang, sa ating sa ating gagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida, Praise God, maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon,
Almeida, First God, sa kanilang mga iniwang turo at aral na kailanman ay hindi natin malilimutan, First God. At dahil sa kanilang pagtuturo at pag-aaral sa atin, maminamahal, himinulat po tayo sa buong katotohanan ng pananampalataya sa ating pinakamamalaking Jesus. First God, nakilala natin ang Diyos na buhay na laging umaantabay at gumagabay sa ating buhay. First God, nagpapaabot din po tayo maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family of Almeida children. And first God, at maging sa lahat ng ating mga minamahal, iniibig, ating mga kapiling, ating mga beloved elders, and first God, at maging sa lahat ng ating mga minamahal din po, at iniibig ating mga beloved pastoral workers, and first God, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kuya Bubunyir, at katuwa ang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine Year, first God, at kanilang mga kasama, mga kapiling ating mga katuwang, first God, ating mga beloved workers, maging sa lahat ng ating mga kamatiran datihan man baguhan, at sa lahat po mahinamahal ng naabot o nakakarinig na tinig to sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay. First God, maging sa lahat maminamahal ng nakantabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, purihin ang ating pinakamalapay sa Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nariyan maminamahal na nakakapanood po ng ating banal na gawain. Dito po kayo nanonood maminamahal sa San Carlos City, Pangasinan. First God, nariyan maminamahal ng naabot na tinig ito, especially sa ating mga baguhan. First God, nang nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po niyan sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. At muli ay magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay. First God, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Muli niyo pong masasaksiyan maminamahal ating pagsasagawa ng ating banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. First God, na muli tayong magpupuri ng mga masayang awitin at malumanay na awitin dito sa bagay nito, maminamahal sa ating pag-awitan. Ating pong iniimbitan po ang pinakamatamis sa bala presensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa sa atin. First God, at sa pagpatuloy ng ating balgawain, maminamahal, nariyan din po maminamahal ang ating First God, yung mga pinagpalang mga kapatiran na magpapahayag ng kanilang mga buhay na patutuo kung paano po kumilos ang ating pinakamalapit sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat mga problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala na maminamahal ng nanggagaling sa ating malapit. First God, yan yung po yung maririnig sa portion po ng pagpapatutuon. First God, as ang pagpatuloy balgawain maminamahal, narinig po maminamahal na pag-awitan po ng ating beloved finest choir na muli nating dadamay ng pinakamalapit sa presensya ng ating pinakamalapit. First God, as ang pagpatuloy balgawain, narinig po maminamahal ang papaliwanag po sa bigay, kasumbagi at handog, First God, na lahat ng mga Kristyano dito po sinusubok kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamalapit Jesus, ang ating mga pag-ibig sa Kanya. First God, na naman sa ating pagkakalob ng kasampung-bagit handog, dito tayo pinagpapala ng triple blessing, lalo ito kitang pagpapalang spiritual. First God, sa pagpatuloy balgawain maminamahal, narinig po ang huli, yung pangangaral ng banal na salita ng ating pinakamamalapay. First God, na naran dito sa portion na ito, dito tayo maminamahal, inaaralan upang tumatag ang ating pananampalataya sa ating pinakamamalapay. First God, nariyan maminamahal na sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag nating pabayan ang ating pagkakatipon kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayo mag-aralan sa isa't isa, lalo yung namamalas na malapit ng araw. Ito yung araw maminamahal na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. And first God, na rin maminamahal, ang lahat ng mga Kristyano ay laging maghanda tuwing araw ng ating banal na gawain. First God, dahil sabi nga maminamahal ng ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Wildy Estrada Almeida, gusto mong katiyakan na buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamalapay Jesus, dumalo ka ng 3 times a week. And first God, ibig sabihin maminamahal, na rin maminamahal ating bananambahan ng ating sa mga oras no, ating Wednesday service, na rin ang ating pag-overnight at maging sa ating Sunday service, ang ating lingguhang pananambahan sa ating malapay. So first God, 3 times a week, maminamahal. Na rin maminamahal, lalo sa mga oras no, maminamahal, ay wala tayong maidadahilan. First God, dahil panahon, maminamahal at oras ng pagbabakasyon sa mga oras no, maminamahal, kaya walang alibay ang bawat mga Kristyano, maminamahal, maging ating mga nagtatrabaho sa government, maminamahal,
Wala pong pasok, President. Kaya malayang-malaya tayong magpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus. Misa pa pong palakpakan natin ating pinakamamalaking President. Kaya hindi ko na masyadong kapahabaan, maminamahal. Bago tayo mag-start sa ating pagpupuri, maminamahal, tayo po muna magbukas ng isang time team na pananalangin sa ating pinakamamalaking Jesus, President, upang gabay patnubay ng ating malaping Jesus ay laging sumasa atin. President, at hiniling ko maminamahal, tayo po magkaisa manalangin. Hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama, Diyos, sumuprensala kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga gusto, halina sa malahating pagdating ng aming mga kapatiran, nari ang pinag-ingatan po sa halilang paglalakbay, pinarating ng malahati sa mulgawan. Narito kami ngayon sa mga oras na ito, sa imbang harapan. Kayo po'y nagkatimpong-tipon na nagkakaisa sa mga oras ito. Nagpapakumbaba huminang habag, kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang mga pagkukulang pagkakamali sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na kulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapang sugasan mo kami ng dugo ng magos sa krus ng albarang. Minsan pa, idinadalangin po namin sa unat pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang ibaling sa Pastor Willie Sarambida. Minsan pa, idinadalangin po namin, hallelujah. Langisan mo po, malapang susambayong itong sa gawain, halos sa simulan sa pag-MC, pag-opening prayer, pag-awitan ng Diyos, salimsong, sama mo kami sa bawat pagpupuri, buhos yung matamis sa malapresensya sa aming kaligitnaan, dahil itong siyang nagpapalakas sa bawat sa amin, malapang Jesus. Langisan mo rin po, malapang sa mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay, patotoo, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubang mga karamdaman, nilutas sa bigat ng problema, at sila pinagpapala mo sa mga resto, malapang Jesus, sa bawat kanilang hahayag, malapang Jesus, mga buhay na patotoo, i-anoint mo itong bilang daluyan, matamis sa malapresensya rin, malapang Jesus, upang sa lahat ng makinig, lalo na sa mga baguhan na nanood po ng aming live webcast, meron po mga banal na gawain, malapit po sa sila dumroon at sila makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo. Malapasan. Narinig po, langisan mo rin po ang pag-aawitan ng Beloved Fine Square na muling aming dadamahin ay matamis sa presensya. Langisan mo rin po, malapang Jesus, ang pinagpalang magpapaliwanag po sa kasambuhang bahagi at handog ang pagbibigay. Malapang sa Hallelujah. Dito pinangango po na pinagpapala mo kami ng triple blessing, lalo din ang pagpapalang spiritual. Malapang sa Hallelujah. Langisan mo po ang huling itong balgawain, ang pangangaral ng balang salita, ang pumibigay ng misahi ng aming pag-aaralan. Hallelujah. Sa hapong ito, sa bawat ikatatag ng pananampalataya po namin, malapang mo kami sa bawat banal gawain mo. Iyanin mo lahat ng tatay sa balang pulpitong ito, malapay sa bilang daluyan, yung matamis sa malapay sa sama mo kami, malapay sa paano mo kami iningatan, pinarating na malahati sa balang gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa ng aming midweek service. Sa mga oras ito, pakaingatan po ang yung mga anak na naglalakbay, manggagaling pa sa malalayang lugar. At sama-sama pong sinasaway lahat ng origaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalahatang panalangin naming kagalang-galang balis na Pastor Willie Sarambida Avenue. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na may mahal, tayo muling ang magpuri sa ating pinakamahal. Praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamaling, biyaya
biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapat mo, O Diyos, dahil sa lahat. As we got the male spirit work within us, as we got the male, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came here. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There you every morning, and you every morning. With thy faithful and so Lord, with thy faithfulness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There in you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come what may. Sweet old Spirit, will I obey? I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life, Mr. The loving kindness is better than life. While He shall praise thee, that's well and bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hand onto thy hand. I'll lift my hands up onto thy hands, while He shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up onto thy hand. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of living,
It's everything to me. I will do as you commands me, and the world is our goal. It's the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. It's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our goal. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. We're giving song to the storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a people rain, such a people rain. I can count on Him to the very end. The storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. We're keeping song. The storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And the people ran, the people ran. I can count on Him through the very end. The storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. Oh, giving song. The storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. And the people ran, the people ran. I can count on Him to the very end. The storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit humangkiw man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit humagi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig habang panahon. Kay Kristo'y mananalig
kahit kailan, kahit umahit pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig. Di magbabago, panaligan siya ng kaibigan ko. Paghiwala siya ng buong puso, kahit bumahid pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig. Di magbabago, every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus even gives me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus even gives me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus even gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus even gives me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, being with Jesus, walking with Jesus alone. Walking Jesus, walking every day, walking all the way, walking Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweeter, saved by very soul. I thought but Jesus came to me, and by His grace I breathe. Oh, now His Spirit, so He prayed down. Once I was lost and sin, I had to be sweeter, saved by weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His
grace I read. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Tennessee Maxu. It's different now. Mas glad I'm whole. Said I'm memory, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard them sing and pray. The preacher trembly breaks the school. He said you must repent. Now I'm sorry. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Tennessee Maxu. It's different now. God's blood of hope. Said I'm tenderly, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard them sing and pray. The preacher grimly bricks the spoon. He said you must repent. Now I'm sorry. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Tennessee Maxu. It's different now. By His blood I'm whole. Said I can be whole, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand on my Lord. Hold your hand. Lay your walk on the foreheads on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise out the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand on my Lord. Hold her hand. Lay your walk the forehead on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise out the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. Certainly, you that's the cloud. Better rain. From the rain you made us see, from the sea for the clouds to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your gracious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, hold her hand. The four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise out the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. Certainly, you that's the clouds made a rain. From the rain you made us see.
from the sea, from the clouds, to give us life without a thing. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me, Lord. Hallelujah. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea, from the clouds, you give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, a mighty gallantry. Your convictions from ages past, and now he touches me. Jesus, there's Jesus, who promised to guide us before. Jesus, there's Jesus, who promised to guide me. There's confidence within my soul, for God has chosen people to be part of His master plan. The glorious test will be, oh Jesus, there's Jesus, who promised to guide His people. Oh Jesus, there's Jesus, who promised to guide me. Holy, holy is your name, mighty Calvary. Your good patience from ages past, and now it assures me. Oh Jesus, there's Jesus, who promised to guide you. Good patience from ages, and now it assures me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through, but beyond that I want you, and I don't burn. Just a little spark in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through, but beyond that I want you, and I don't burn. Just a little spark in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be at us where you'd and I, but if you can know this what I how you do. Oh, they believe a spark in heaven close to you. I've been out so long ago, I got a grin then. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much long, please save me. Just a little spark in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be at us where you and I, but if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spark in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be at us where you and I, but if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spark
in heaven knows to you. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangastan ng kanyang nananabi. Ang isang pinupurin na hinawa ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangastan ng kanyang nanahid. Ang isang pinupurin na hinawa ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mananalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Lord, halin ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangastan ng kanyang nanahid. Ang isang pinupuri na hinawa ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langing tunay na tahanan natin. Ating nang makagapitin ang naunang bumanaw upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Huwag kayo napakastan ng kanyang nanahid. Ang isang pinupuri na rin siya pagsama ko kayong tanging sa Diyos hindi ibigay ang lahat kay Jesus lang na bigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus lang. Lungkot mo'y papalitan, kinanggalang. Di niyang sinabing laging may araw, ang kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok pa ng hirap ay magkanta kay Jesus ilalang. Ibigay ang lahat kay Jesus ilalang. Kami ho pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilalang. Lungkot ko'y papalitan, hinanggalang. Sunod halin, isipin mong hindi naman ka. Hindi ako nahihiya sa langgo kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapatan
man lang. Huwag pinangatag na ang pumalis na halin sa Jesus sa aking lubong. Huwag pinangatag na ang pumalis. Iuwi at hagdarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Naggugulo ang isip niya. Kanya guro, nagbuhat ko na sa Diyos. Ni Kristo ay hanapin siya. Huwag pinangatag na ang pumalis na halin sa Jesus sa aking lubong. Huwag pinangatag na ang pumalis. Iuwi-at-hagdarin ako ng Diyos. Ang huling hilaw ko panghiliwatahin, panghiliwatahin, panghiliwatahin. Ang huling hilaw ko panghiliwatahin sa gitna ng mundong madilim. Nadapan ko ba kundi panghiliwatahin? Lord, hallelujah. Panghiliwatahin, panghiliwatahin. Nadapan ko ba kundi panghiliwatahin sa gitna ng mundong madilim. Ang huling hilaw ko panghiliwatahin, panghiliwatahin, panghiliwatahin. Tatakpan ko ba o hindi panghiliwatahin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, pagpanghalikahan sa Kanya. Panghawakan ang pangako Panginoong Jesus. At ang lahat ibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di Kanyang minamahal. Hinalin sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Yun ko lang natagpuan, ang tunay na kaibigan mo. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na natagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala,
isang tunay na kaibigan at di kanyang minamahal. Hinaliw sa kaluluhan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Magmula nang magkilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula tanggapin kita, sudhalin ang buhay ko. Handog sila, oh Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang isang katulad ko. Oh, hinako ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong binago. Bilang buntis at halawing Panginoon, maglilinggo ako sa'yo. Gamitin mo patuloy sa halawing sa dakila. Pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihan ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Lord, halin tayo'y diligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halin sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y liligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan
ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang makasama ang Diyos kailan pa man. Huwag ka nang magbago, si Kristo lang yung sama. Pag-iingat niya'y baya't-baya'y ipamamahal sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangambay humatali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matagot kung itong may mangyayari. Ito ay nandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong sa kaluluwa. Hanggang sa puso'y pabuin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko ay kalagkasin ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Pangalan ng buhay na nakilahin, walang siyong mahal. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang ating nadarama. Sa tuwing kapiling ng puso kong ito'y sumisilang. Ang siyo'y sumasang, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ng puso kong ito'y sumisilang. Ang siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan ko'y kalakasin ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupurihin. Pangalan ko'y darakilahin, walang siyong mahal. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang ating nadarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Ang siyo'y sumasang, langit ang ating nadarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Ang siyo'y sumasang, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya.
O Diyos naming Ama, mapupurihan ka. Ang awitan na may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka. Awitan ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. Kung aking pangastan ang kalawakan, di ko tumaunawa ang iyong dahilan kung bakit ako pinilimutin na lang ka. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sugahin ang pag-ibig ko, Jesus, ibinigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di masasiya sa piling mo. Kung may pagsumpa o kagipitan at tuwa'y may lalabihan, ikaw isa sa aming sandigan. Hindi ko hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig ko, ibinigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. At di magsasira sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na siyo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na siyo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na siyo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. At di magsasira sa piling mo. Magagawa din ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwan sila pinagkagaya.
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Pagkaluwang ang lahat ng bagay na naman sa Panginoon. Sa bagay, di makagawa mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iuksi ng pinaproblema. Sa magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa mong katawan? Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May kanglangan sa aking puso, may kanglangan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ni Jesus Cristo, may kanglangan sa aking puso, may kanglangan sa aking puso, may kanglangan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin kung si Jesus Cristo, may kanglangan sa aking puso. I have what you believe at my heart. I have you believe at my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe. I have you believe out in my heart. I have what you believe at my heart. I have you believe out in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe. I have you believe out in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kahirap sa kamang-hamang haniyang gawa. Hallelujah. Sinanako kapalik dito, tayo kukunin at dadalhin sa kagiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-hamang haniyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sesay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sesay di nagbabago, walang magpakilan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Hey! Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa si Jesus ay buhay. Ay humawi, hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man, ay humawi, hallelujah, si Jesus ay buhay. Pupurihin, purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng tahan. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala.
nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus na ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpu, nagbigay ng pagpapala, puris, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puris siya. Si Jesus na halak ng Panginoon ay kalakasan, halak ng Panginoon ay kalakasan, halak ng Panginoon ay kalakasan, halak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa halak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kawitan mo. Kung nais may galak, kawitan mo ang halak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa. Kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon kalakasan. Lakad-lakad, wag upuhin, si Jesus sing-sing at tulong. Lakad-lakad, wag lumigo, tagumpay may dinig ng pag-awiran siyang narinig, kawal ng katotohanan siyang nanan, sa larangan ng tigpawatang ako'y manghibig, hayop sa may benhalya. Lakad-lakad, wag upuhin, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigo, tagumpay may Bukod ng lalakihan siyang nanguna sa lahat ng gawang nauupo sa iyo. Ang mga kababaihan siyang pangalawang hayop makisama. Ben, hallelujah! Lakad-lakad, wag upo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigo, tagumpay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. At tayo magsiya, tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, at tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. But this is the day, but this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. I will encourage, get twigs, thanksgiving in my heart. I will go because we praise Him. I'll see this day the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will encourage, get twigs, keeping in my heart. I will encourage because we praise Him. I'll see this day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 champion of the Lord. Rejoice, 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 champion of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, champion of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, champion of the Lord. See amen,
Simen, gawin ang mundo. Simen, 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 gawin ang mundo. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, gawin ang mundo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, gawin ang mundo. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise the Lord, praise the Son. Praise the Lord, praise the Son. Praise the Lord, praise the Son. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise the Son. Jesus, my Savior, praise the Son. Jesus, my Savior, praise the Son. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the Father's giving me life, giving me life, giving. That's the Holy Ghost, the Father giving me life. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. And so hold me up, be said, be said, and so hold me up, be said. Jesus, he never said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's one beat, my soul. See a show, but Jesus save me. Some people are saying Jesus save my soul. It's one beat, that's one beat, my soul. See a show, but Jesus save me. Some people are saying Jesus save my soul. It's one beat, my soul. It's one beat, my soul. See and shouting for Jesus. Some people are saying Jesus save my soul. It's one beat, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all this sweet, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Leading, bless His soul. Leading. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malalakpak sabi ng praise the Lord. And praise God, at po sa ating pagpuring masayang awitin sa ating pinakamahal pa sa tabi tutuloy ng sa magawin namin ng mahal. Tabi dadako na sa ating mamulumahan na awitin. Tabi dadalhin po natin beloved elder, ating mga kapatid, Brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po ay muling manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat,
aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo ni pinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, pagkakasala. Kami iyong kahabagan, patawarin, hallelujah, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, ay iyong abang lingkod, maging mga papuring awitin, Malapinoon. Gamitin mo lamang pong maging daluyan ng masaganang pagpapala. Aming isinasamo sa iyo, Malapinoon. Kami iyong kahabagan, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa, dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taos pusong pasalamat sa mga biyaya mo, laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo, at sa tagumpay na aking natanggap, at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan, at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan.
O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinahagod. Ang ganti kong buhay, puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan. Kami ay tumatawag sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinahu. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo.
Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan. Kami ay tumatawa sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong ginago. Binugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa iyo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa iyo ay tatambok.
sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Mula nang ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba. Dalangin ko ito'y tanggapin mo, at nagtagal ako sa piling mo. Sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo, di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di manlamig. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't masasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay iaalay ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Aking Diyos, narito ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Mula
alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin ko ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng langit ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko, sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang higit ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo inalay mo, mapalaya bulat ako. Kaya pasasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na
paglingkuran. Mga pangarap ko'y tinalikdan, inuna ko, Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y inaligdan. Inuna ko, Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na
naranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alak, taus-puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging makitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso.
puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal.
pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo kanyang lubusan, para kang tupang bigaw, hindi alam ang patutunguhan. At sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Sa Panginoong Hesus ako'y magtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumay, naroon siyang dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Hesus ako'y magtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siyang dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon
buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat, na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat, na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Kung ika'y nalalapit, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat, na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat, na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Ang tanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala nang karamdaman o kapighatian, ang kagalakan at kapayapaan ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa akin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Gabi ang araw lumipas na, dahil ang Diyos ang liwanag.
hindi nasasapi, gulo na pinangangambahan. Walang kasalan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, puno ng bigay ng buhay. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, mga luha ay kanyang papahiran, mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Hallelujah. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos nagliwanag, hindi nasasapi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, puno na binigay ng buhay. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, mga luha ay kanyang papahiran, mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Mga luha ay kanyang papahiran,
mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling Jesus got a hold of my life and He wanted me to go. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang dugo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuhi, bulaklak sa parang, nagpupuhi, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Pina, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Pina, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayong umawi ng Hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayong umawi ng Hallelujah. Si Jesus ay buhay. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside, Jesus bubbling up inside.
Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! At ating pinapabot ang ating dobleng paggalang sa ating parents in the Lord at sa hindi natin makalimutan kanilang turo at aral ng ating beloved Pastor Wildis Raja Almeida at sa ating assistant pastor Lino Kumon Almeida at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating mga live webcast viewers sa mandako ng mundo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at welcome pong muli sa ating Wednesday midweek worship. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating wini-welcome po ang ating mga beloved brethren from Antipolo City. Praise the Lord! Welcome po kayo. Purihin ang ating dakilang Diyos at kami po ay nagagala na nakasama po namin kayo. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo po dadako mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal dahil ang sinasabi po dito sa aklat ng Efeso, Kapitulo 5 ng talatay 20. Ang sabi po dito na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo sa Diyos na ating Ama. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi na sa lahat ng bagay tayo ay magpasalamat mga minamahal na sa ating buhay. Bawat isa sa ating marami tayong dapat ipagpasalamat na tunay na tayo ay talagang pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman at yan ang mga talagang bagay na ating ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At sa oras na ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved brethren na sila po ay pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved J.R. Serafica. Sundan po siya ng ating beloved Sister Isaac Corpus, beloved Brother June Sabangan, at ang panghuli po, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Jamil Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay naghanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa oras na ito mga minamahal, atin pong formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder J.R. Serafica at sundan po ng ating beloved Sister Isa Corpus. Praise the Lord! Hallelujah!
Amen. Praise the Lord. Puri mo rin nakilang Diyos. Hallelujah. God bless you po sa ating malapit elder. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah. Ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba sa ating pinakamamahal na panis po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dobre paggalang, pagrespeto po, mga minamahal sa pag-alala, mga minamahal sa mga turo at pangangaral, mga minamahal natin kagalang-galang mga pastor, Well Rosada Almeida, ganun din po, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal sa ating beloved assistant pastor, Lena C. Almeida, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah sa ating mga live discuss viewers, mga sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah sa mga baguhan datihan, mga minamahal sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah sa mapagpalang hapon na po, mga minamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hindi man po karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah. Pasalamatan, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal ang aking maalala, mga minamahal. Hallelujah. Nung wala pa po ako, mga minamahal sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah. Napakagulo, mga minamahal ang aking buhay. Mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal. Hallelujah. Bilang isang kabataan, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal ang aking mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah, ako yung uminom ng alak, mga minamahal, ako naninigarilyo, mga minamahal, hanggang ako din po, mga minamahal, hallelujah, ay gumagamit ng marijuana, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, ang aking pag-inom, mga minamahal, ng alak, mga minamahal, hindi basta-basta pag-inom lang, mga minamahal, grabe, mga minamahal, hallelujah, araw at gabi, mga minamahal, hallelujah, naranasan ko, mga minamahal, hallelujah, na kapag hindi po ako nakainom, mga minamahal, hindi rin po ako makatulog, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, sa aking pagkikipagbarkada, mga minamahal, napasama rin po ako, mga minamahal, hallelujah, sa isang patayan, mga minamahal, hallelujah, ito'y sanhi, mga minamahal, ng aking pagkakakulong, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, walang kapayapaan sa aking puso't isip at mga minamahal, hallelujah, hallelujah, hindi mabilang sa aking daliri, mga minamahal, ang aking nakaaway, mga minamahal, hallelujah, nandyan din mga minamahal, hallelujah, sa dami ng aking mga nakaaway, mga minamahal, hallelujah, mayroong pagbabanta, mga minamahal sa aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, nung ako'y nakulog, mga minamahal, yung napatay ng aking kasama, mga minamahal, hallelujah, sabi sa amin, mga minamahal, hallelujah, yung kulungan na ito, kayang-kaya namin pasukin, sabi niya, mga minamahal, hallelujah, ng kanyang mga loved ones, mga minamahal, dahil po, minamahal, yung napatay po ng aking kasama, mga minamahal, yan po ay, hallelujah, ampun po, mga minamahal ng dating ex-general, mga minamahal, hallelujah, mga kapangyarihan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa kapulisan, maraming mga kilala, mga minamahal, hallelujah, hanggang mga minamahal, ako po yung nakapag-asawa, mga minamahal, hallelujah, nandyan pa rin, mga minamahal, ang aking mga bisyo, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, hallelujah, lagi kaming nag-aaway ng aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, dumating pa sa punto, mga minamahal, na pisikalan na, mga minamahal, nasasaktan ko na ang aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nandyan mga minamahal, hindi ko rin inaasahan, mga minamahal, isasabit niya ang kanyang liig, mga minamahal, grabe, mga minamahal, hallelujah, grabing hirap, mga minamahal, hallelujah, subalit lahat ng yan, mga minamahal, hallelujah, ako'y lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang aking mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, inalis ng ating dakilang Diyos, mga Amen. minamahal, Praise the Lord. ang aking tahanan, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, napakagulo, mga minamahal, pinayapa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, maging sa pagbibiktima, mga minamahal, ng aking mahal na asawa, hindi pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, maging sa pagbabanta ng aking buhay, mga minamahal, hindi pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil may plano pala, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos sa amin, mga minamahal, tatawagin pala kami, mga minamahal, sa paglilingkod na ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dito may totoong pastor, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal. Hallelujah, kami lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, maging sa mga disgrasya, mga minamahal, hallelujah, kami pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Nandyan mga minamahal, nung wala pa po ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal, nagpa-opera po ako, mga minamahal, ng sis sa aking daliri, mga minamahal, hallelujah. Subalit pa, minamahal, nung kami makakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, ang Diyos dito, mga aming nakilala, aking nakilala, mga Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Nung kami baguhan, mga minamahal, tinubuan uli ako ng sis sa aking kamay, mga minamahal. Hallelujah, ini-schedule ko ang pagpapopera, mga minamahal, hallelujah. Subalit mga nagdaan, mga minamahal, yung araw, mga minamahal, nakalimutan ko yung sis na yan, mga minamahal. Hallelujah, naalala ko, mga minamahal, hallelujah.
At dito nagpapagaling ang aking Diyos na nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Dumaan, lumipas yung araw, yung buwan, mga minamahal, nung aking tignan ang aking sis, ito'y aking naalala, mga minamahal. Hallelujah, tinunaw na pala ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Lubos po ang Praise aking the Lord, pagpupuri hallelujah. at pagpasalamat, mga minamahal, dahil din po, mga minamahal, dati-rati, mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal ng aming buhay, mga minamahal, hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal. Hallelujah, matagal akong kargador, mga minamahal. Hallelujah, mula mga high school pa lamang po ako, natuto ako, mga minamahal, hanggang ako yung nakapag-graduate ng high school kargador uli, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, hallelujah, nung kami nakakilala sa ministeryong ito, narinig namin ang pagbibigay ay siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, nung aming itong minamahal, sinunod mga minamahal ng pagbibigay ng pagpapala. Kahit marami pa akong utang, mga minamahal, pagdating ng sahod, itinatabi ko ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi namin namalayan, mga minamahal. Unti-unti na pala kaming pinagpapala ng buhay na Diyos, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Dati-rati, ultimo bike, mga minamahal, ultimo bisikleta, hindi kami makabili, mga minamahal. Subalit iti pinagkaloob, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, ang brand new tricycle, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. At hindi lamang po yan, mga minamahal, binigyan din po kami, mga minamahal, ng 4 wheels na mahal na Panginoon. Ito nagagamit namin sa aming pagdalo, mga minamahal. Yung aking tahanan, grabe, mga minamahal, napakaliit yan, mga minamahal, walang poste, lupa pa lang yung sa loob, mga minamahal, tinirahan namin yan dahil sa grabing hirap, mga minamahal. Subalit ang aking tahanan, mga minamahal, dahil sa pagbibigay, mga minamahal, ginawang 2 grados ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Hindi lang yan, mga minamahal, taga ng akin, wala akong talino, mga minamahal. Hallelujah, hindi ko kaya magpatakbo ng negosyo, mga minamahal, sa balik at mahal. Hallelujah, kapag ang mahal na Panginoon pala ang nagbigay, mga minamahal, ng negosyo, mga minamahal. Hallelujah, walang magagawa, hindi ka magkakatanggi, mga minamahal. Diyan, hallelujah, grabe pala magpala ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil bago pa namin yan ipatayo yung negosyo na yan, hallelujah, iniisip na namin yung pulse fruit, ibibigay namin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi pa kami mag-umpisa, mga minamahal. Hallelujah, nandyan na may mga bumibili na dagsana ang bumibili, mga minamahal. Year 2020, mga minamahal, hallelujah, kami nag-start ng January, naabutan pa yun ng lockdown, mga minamahal. Subalit hindi pumayag ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na walang tubo, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, lalong pinalago ng ating dakilang Diyos. I-share sa aking mga kapatid, mga minamahal, grabing pagpapala ang nagbubuhat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ganun din, mga minamahal, sa karamdaman ng aking mahal na asawa, mahigit 1 taon, mga minamahal, na karamdaman, parang robot kung maglakad, mga minamahal, grabing sakit ng kanyang buong katawan. Hallelujah, hindi makaligo, hindi makahiga, hindi makabangon, mga minamahal. Nagtiwala kami sa buhay na Diyos, mga minamahal, sa unat pananalangin ng propeta na Diyos sa aming kagalang-galang mga Pastor Wilsada Almeida, yung aking beloved wife, unti-unting pinagaling ng ating Praise the Lord, hallelujah. sa ating dakilang Diyos na buhay, kaya't ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Elder G.R. Serafica sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang tunay at ang ating dakilang Diyos ay talagang nagpapala, mga minamahal, ang ating beloved kapatid from the time na siya ay binago ng ating dakilang Diyos at patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kung ating titignan, talagang tuloy-tuloy ang pagpapala ng ating dakilang Diyos at maging sa buhay natin, mga minamahal, buhay ng bawat isa na tayo ay talagang patuloy na talagang pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Isa Corfus at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati,
pinakamataas pagluluhat pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved ordained preachers, sa beloved workers, beloved brethren, ng isang magandang hapon na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito na ako po'y makapagpasalamat sa Kanya, mga minamahal. May share ko lang po, mga minamahal, yung aming pong kasamang beloved lola po namin na kasama po namin ngayon, mga minamahal. Dati po, mga minamahal, maalala ko po nung bata pa lamang po kami, isa po siyang Katoliko noon, mga minamahal, at andyan nga po na lagi pong sumasakit yung kanila pong tiyan at hanggang sa nagpa-check up po sila noon, mga minamahal, at na-diagnose po sila na mayroon po silang myoma, mga minamahal. At kitang-kita ko nga po noon nung bata pa po ako na sa sobrang sakit po ng kanilang tiyan, talagang umiiyak po yan sa harapan ng aming mahal na nanay. At andyan po na inanyayahan po siya ng aming beloved nanay na dumalo po sa ating pong banal na gawain. At pinaunlakan po niya ito, mga minamahal. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mula po noon hanggang sa mga oras pong ito ay talagang pinagaling na po siya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Patuloy po Hallelujah. namin siya nakakasama sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last year po na October, andyan nga po na doon po nag-start talaga yung pagsubok sa aming buhay dahil kung maalala ko po talagang halos mawala na po sa amin ang mahal na nanay noon, mga minamahal. Ngunit tanging prayer po namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi pa po kami ready, mga minamahal, dahil andyan nga po na medyo fresh pa po nung mawala ang aming pong beloved lola at halos magkasunod nga lang po, mga minamahal, at nagpapasalamat po ako dahil dinugtungan pa po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng ilang buwan na makasama po namin ang mahal na nanay namin. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako dahil last February din po andyan na nasa piling na po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming pong mahal na nanay. At hindi lang po yun, mga minamahal, dahil bilang isang tao, mga minamahal, andyan nga po yung pangungulila po namin sa aming mahal na nanay dahil halos magkasunod lang po na taon, isang taon lang po yung pagitan po ng aming beloved lola at mahal na nanay, mga minamahal. Nung February nga po, nung nilalamayan po ang aming mahal na nanay, talagang andyan po na nakaramdam po talaga ako ng pagkalungkot noon, mga minamahal, dahil ang hirap po na mawalan po ng isang ina, mga minamahal. Andyan po na nakaramdam po ako ng trauma, mga minamahal, dahil madalas po sa aming magkakapatid talagang ako po yung madalas na naiiwan sa bahay at nagbabantay po kay nanay. Andyan nga po na lahat po ng mga pangyayari, ako po yung nakakakita sa kanya, mga minamahal. Hanggang sa yung nakita ko po yung mga bagay na bumubula po yung kanilang bibig, mga minamahal. Andyan po na pati yung hindi po sila magising, ako po yung hindi makagising sa kanya noon. At mga ate ko wala po sa bahay noon, mga minamahal. Ako po yung nagchat-chat sa kanila kung pwede po silang umuwi dahil bilang tao po talaga, andyan po yung pagkataranta ko, mga minamahal, dahil wala po ako alam sa mga ganong bagay, mga minamahal. Hanggang sa mawala na nga po ang aming mahal na nanay, talagang andyan po yung kalungkutan ko, mga minamahal. At yung mga araw na yun, mga minamahal, talagang naisip ko po at andyan po na tumatak po yun sa isip ko, yung mga nakita ko, mga minamahal. At hindi po talaga ako makakain at makatulog, mga minamahal. Talagang hirap po ako, mga minamahal, kahit masasarap pa yung pagkain o kahit walang maingay, talaga hindi po ako makatulog, mga minamahal. Ngunit andyan nga po na isang Sunday service po natin yun, mga minamahal. Andyan na nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bigyan po ako ng, i-comfort po niya ako, mga minamahal, at talagang kahabagan po niya ako dahil ayoko po yung ganong nararamdaman ko dahil alam ko na nasa piling na po nating pinakamamahal na Panginoon sa aming mahal na nanay, mga minamahal. Hanggang sa pag-aawit ng mga beloved Finest Choir na po nun, mga minamahal, inawit po yung kantang A New Anointing. Talagang nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil lubos ko pong naramdaman ang banal presensya nating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po na naramdaman ko po talaga yung pag-comfort sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil unti-unti po, mga minamahal, na binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon yung gana ko po sa pagkain, pati po sa pagtulog, mga minamahal, talagang binalik po yan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako dahil yung aking pong beloved anak, talagang andyan nga po na
matagal na po siyang meron pong allergy sa mga usok, mga minamahal, mga alikabok. Andyan na, pag nalalanghap po niya yan, talagang uubuhin po yan ng sobra-sobra. Talagang hindi po yan titigil dahil andyan po yung nagtitrigger sa kanya. Dahil doon po sa bahay namin, may malapit po doon na tambakan ng mga buhangin at lupa, mga minamahal. Talagang hindi po yun maiwasan dahil nandun na nga po yun, mga minamahal. Hanggang sa nung last week po, mga minamahal, almost 1 week po talaga na inuubo pa rin siya, mga minamahal. At andyan na pina-check up ko po siya sa doktor at lumabas po doon na diagnose po ng doktor na meron na daw pong konting plema sa kanyang kanang baga, mga minamahal. Nilagay po doon sa result, meron daw po siyang mild pneumonia, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kanina lang po pumunta po kami sa center. Nagpa-second opinion po ako dahil andyan nga po yung pangamba ko bilang isang ina, mga minamahal. Pina-x-ray ko po siya, mga minamahal. Himala po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Clear na clear po yung kanyang baga, mga minamahal, at wala po siyang pneumonia, mga Praise minamahal. the Lord. Hallelujah. Bagamat meron po siyang ganyan na allergy, mga minamahal, dahil nga po sa katabi nga po namin yung ang baka ng lupa na yun. Nagpapasalamat po ako dahil hindi po hinayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon na magkaroon po siya ng ganong sakit, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa aming buong pamilya, sa kalakasan at kalusugan. Nagpapasalamat po ako bagamat hindi po ako karapat-dapat ay patuloy po akong kinakahabagan at ginagamit sa kanyang baon ng laubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papurit pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Aiza Corpus sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay salamat sa ating dakilang Diyos na sa ating buhay, tanging ang ating dakilang Diyos, pinakamamahal na Panginoong Isus, ang talagang magpapagaling sa lahat ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan na po at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan at sundan po siya ng ating beloved Sister Jamil Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Ako ay Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala, mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Na nung una hindi rin ako naniniwala sa mga gantong gawain. Ngunit nandiyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon na binuksan ang puso't isipan upang magtiwala at maniwala sa gawain na ito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ako'y nagtagal ng tagal sa gawain na ito. At ako rin ay nagkaroon ng paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napalalahanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon taong 2012 po nung ako'y nagkaroon ng napakataas po na BP, ako po'y na high blood at ako po'y na mild stroke pa noon dahil sa pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay ginawa ko ng isang beses dahil ang katuwiran ko noon, ako po'y ay nagtatrabaho. Ngunit yun ay hindi kinalundan ng ating pinakamamahal na Panginoon kaya nandiyan ang ating paalala. Ngunit sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, nung ako po ay nag-alay ng pag-ayuno, panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ibalik muli ang aking pisikal ng pangatawan, ako'y hindi
binigo ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Nung natapos ko ang aking pag-aayuno, pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagsisisi, ako po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hanggang sa Hallelujah! ngayon, tamasa ko ang kagalingan na yun. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po ay nakadalo muli ng Witness the Service dahil ako po ay may trabaho laging ang overnight lang at Sunday. Ngunit kahit nadadaluhan ko po yan, iba pa rin po yung nakahain sa Wednesday. Kaya lagi akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking sarili kahapon, sana mahal na Panginoon itong aming ginagawa ngayon ay matapos na para maaga yung aking bakasyon. Sabi ko, hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon kahapon. Napaaga po yung aming Judith, kaya ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Sabi ko, 2 araw na holiday, ngunit ginawa ko ng 3. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y nakadalo ng Wednesday ngayon. Kaya ang lahat ng kapurihan. Amen. Praise the Lord. Ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga pagsubok na aking naranasan, hindi ko po yan iniinda. Magamat ako po'y nagpapatuloy, kung ano man nangyayari sa aking buhay, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy lang po ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy niya akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan, sa mga awit niya, hindi man karapat dapat, ngunit yan po ay nirapan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At alam niyo mga minamahal, totoo yun mga minamahal, na bawat isa sa atin lahat tayo ay mahal ng ating dakilang Diyos. Amen. Pansinin niyo mga minamahal, di ba sa ating buhay, pag tayo ay napapalayo na, nalulupaypay na sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, dumarating yung time na may paalala sa bawat isa sa atin. Amen. Kaya pag may paalala, yun pala mga minamahal, tayo ay mahal ng ating dakilang Diyos. At upang ang ating dakilang Diyos, siya ay ating maalala. Tayo ay bumalik sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ngayon naman mga minamahal, maaaring tanong natin, matagal na o walang paalala ang ating dakilang Diyos. Yun ang mahirap mga minamahal, na pag walang paalala ang ating dakilang Diyos, yun ang mahirap sa ating buhay mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos kung tayo ay may paalala ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at tayo po ay dadako na po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jamil Milan. Beloved choir, please prepare. Praise the Lord. Praise Hallelujah. the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the At Lord. Lord. Paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildestrado Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders na kapiling po natin sa araw na ito, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, baguhan man at datihan, at sa ating po mga beloved live webcast viewers, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gininto ang pagkakataon na kanyang ipinagkaloob sa akin upang magpasalamat sa kanyang mga dakilang ginawa sa aking buhay. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagdalo sa araw na to, sa midweek service. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dati-rati din po mga minamahal, na ako po ay may karamdaman na skin disease. Nandyan po na ang aking mga paa ay punong-puno po yan ng sugat. At excuse me po sa mga nagbe-break. At
sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na dinadalo po ako dito ng aking beloved mother. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang skin disease na yan ay nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise At the Lord. pinagpapasalamat ko Hallelujah. rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na dati-rati din po mga minamahal ang aming tahanan ay butas-butas po yan. Nandyan po na pag umuulan po sa labas, nandyan po na umuulan po sa loob, kaya marami pong nakasahod na mga timba, tabo. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tinuruan po na magtapat na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na dati rin po mga minamahal, nandyan po na pag dumadalo po kami dito sa banal na gawain, nandyan po na nakikiusap po kami sa mga driver na pasakayin po kami dahil wala po kaming pamasahe. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na siya po ang nagpo-provide ng aming mga pangangailangan, na andyan po na hindi na po kami na nakikiusap sa mga driver na pasakayin kami ng libre. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na last Monday lamang po, andyan po na idinaos po ang aming recognition day. At andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sabi nga po na ang mga anak ng Diyos ay laging nasa uluhan at hindi po sa buntot. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na mapabilang po ako sa with honors. At hindi lamang po yun, mga Amen. minamahal Praise na the Lord. pinagkaloob niya po rin Hallelujah. sa akin ng 13 awards. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang talento na ibinibigay niya po sa akin, pati sa aking kapatid, na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang manunugtog at mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Totoo yun, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya lahat ang magpro-provide ng ating mga pangangailangan. Amen. Ang ating beloved kapatid at talagang tunay na pinagpala po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi lang po pinagpala, maging sa wisdom na talagang ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos, na ang Diyos ang nangako na kung tayo ay patuloy na maglilingkod, anuman ang ating panalangin, ito ay pagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo at tayo po ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo,
magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan po ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah!
the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uri ka ba na ba yun? Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Uri ka ba na ba yun? Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Rico Dios. Hallelujah. Rico, Ako ay ganito, walang katapusan ang pagmamahal mo, walang pinipili. hallelujah, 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 hallelujah. Panginoong dakilang katapat sa dalangin ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Inibig mo kahit ako ay ganito, walang katapusan ang pagmamahal mo, walang pinipili ang puso mo kahit kailan. Thank you so much, Lord Jesus. Hindi ka Thank you so much, nagkulang. Lord. Hallelujah. Bigaya mo sa amin lagi laan ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man kahit kailan. Hindi ka nagkulang. Bigaya mo sa amin laging laan ang pag-ibig mo'y sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila kang tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo
puri sa Diyos na minamahal. Ating puri na napamay ng Diyos. Hallelujah! Ganito, walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakilang katapat sa dalangin ko. Kami inibig mo kahit kami ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Hindi ka nagkulang. Piyaya mo sa aming laging daan. Ang pag-ibig mo sa amin walang hanggan. Hinibig mo kami noon pa man. Hinibig mo kami noon pa man. Hinibig mo ako noon pa man. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Thank you. I know it's not enough for me to say. God bless you, beloved one. Within my heart, I can express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo. Salamat po sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa glory. Hallelujah, hallelujah! Ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Glory to God. Glory to Jesus. Tunay nga po, mami naman, napakabait ang ating mahal na Panginoon. Thou art worthy to be praised to God. Amen. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. That every time na tayo po ay pumupuri, ay talagang siya po ay hindi nakakalimot na talagang nandyan parati tayo handang patawarin. Kung mayroon mga pagkakasala, nililinis tayo ng banal dugo ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At muli, isang magandang hapon aking pong pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, may sa ating mga beloved viewers. Welcome na welcome po kayo sa ating pong ating midweek service. Ang ating pong nagawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City,
Pangasinan. And we give you honor and respect to our beloved, to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Walde Estrada Almeda. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comoda Almeda. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po na nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Tayo po mga minamadadako sa sunod na bahagi ng ating pong nagawain ng pagpapaliwanag ng ating pagkaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Sabi dito sa 2 Korinto, kabanatay 8, talatay 1 hanggang 5. Sabi niya, bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Take note ha, Diyos ang nagkaloob ng biyayang ito sa mga iglesia ng Macedonia. Kung paanong sa maraming pagsubok sa kapigatian, ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karuhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuwa ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy o nagsibigay sila sa sariling kalooban na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pagkikisama sa pangangasiwa ng mga bigay o abuloy sa mga banal. Ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito po'y ating pong binasa sapagkat napakahalaga na ating maintindihan na ang pagbibigay ay hindi lamang po para doon sa mga may kaya. Hindi lamang po doon sa mga may kakayahan o may kayamanan o may mga possessions in life, mga minamahal. Kundi ito po'y para sa lahat ng Kristiyano na tinawag ng ating mahal na Panginoon. Amen? Mayaman, mahirap, may pinag-aralan, wala. Ito'y obligasyon natin, mga minamahal. Upang na sa ganon, dapat ganapin, upang na sa ganon maging susi ito ng pagpapala. Gusto ng Diyos ibigay ang pagpapala sa atin, kaso sometimes nagiging bantulot ang Kristiyano upang ito po'y sundin. Unang-unang puntos diyan, mga minamahal, sabi ko nga kanina, kung sa oras na ito'y matapat ka, praise the Lord. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang sabi ng Biblia, ito'y kaloob ng Diyos. Kung walang Diyos na nagbigay sa'yo ng pagpapalang yan, hindi ka magtatapat. Amen. So kung gusto mo maging matapat na Kristiyano, hingin mo yan sa mahal na Panginoon. Ramdaman mo parati ang banal na presensya ng Diyos. Magpakainit ka. Amen? O na makikita mo, mga minamahal, hindi magiging issue sa iyo ang pagbibigay. Sapagkat normal na lang sa ito at parte na lang ito ng ating pong pagiging tunay na anak ng Diyos. Pangalawa, sa mga tunay na Kristiyano, sabi diyan, sa kapagyatian, mga nalulungkot, sa mga pagsubok, nandun ang kasaganaan ng kanilang katuwaan. Ibig sabihin, ng Kristiyanong nalulungkot, napibighati, hindi exempted pagdating sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Amen? Sapagkat kapag tayo daw po mga minamagtunay ng Diyos, bagamat tayo may pighati, meron tayong kalungkutan, nagiging masagana ang ating kagalakan sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Nakikita niyo mga minamahal, yung mga nagpatotoo, sometimes hindi natin alam, mga minamahal, may mga sariling problema yan. But still, they can smile in front of camera, in front of all of us. Sasabihin nila, ang Diyos ko ay mapagpalang Diyos. Maraming po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Biblia, sa gitna ng kapigatian, sa gitna ng kalungkutan, masagana ang kanilang pagpapalang natatanggap sa ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi diyan, mga minamahal, sa kanilang malabis na karukhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Amen? Hindi natin masasabi mga minamahal na mga anak ng Diyos ay parating talagang riches, wealth, nandiyan parating mga minamahal. Amen? Sapat hindi yun ang ibig sabihin ng kalangitan. Ang totoong kalangitan, mga minamahal, yung pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Amen? Pero bakit
tayo po ba pinapaalalahanan ng Diyos. Bagamat dumarating yung mga karukhaan sa buhay, ang sinasabi ng Biblia, napakahalaga ng anak ng Diyos ay patuloy na magbigay ng kanyang ikasampung bahagi handog dahil sa kasaganaan ng ating kagandahan ng loob. Bakit mga minamahal? Unang-una, bakit magandang loob natin mga minamahal? We don't just think of ourselves. Hindi lang tayo mga minamahal ang ating iniisip natin. Iniisip natin unang-una ang ating mga minamahal na manggagawa. Amen. Alam natin mga minamahal na iniwanan ng kanilang mga profesyon, iniwanan ng kanilang pamilya, matugon lamang ang panawagan ng mga maging manggagawa. Pangalagaan tayo spiritually. Amen? At nandyan mga nandun ang kanilang mga prayers from time to time. Kaya tayo pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi mo iniisip mga minamahal na sarili mo lang sapagkat iniisip mo yung kailangan mo magtapat sapagkat may pambayad tayo ng kuryente, may pambayad tayo ng tubig, pag-maintain ng ating po mga sound system and everything that we use sa pag-glorify natin sa ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi lang sarili natin ang ating iniisip dahil punong-puno tayo ng kagandaang loob, bagamat may karukhaan, amen? Dahil willing tayong magbigay para sa mga krusada at ang ating mga minamahal na makababayan di pa nakilala sa ating mahal na Panginoon, sila rin ay pagpalain katulad mo at katulad ko. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen? So naintindihan niyo yung talatang ito mga minamahal ha? Yung punong-puno ng kagandahan. Sabi, sapagkat sa kanilang kaya, ay nagpapatuto ako na higit pa sa kanilang kaya. Ang ilan mga minamahal, sometimes we expect ikasampung bahagi handog. Pero ang mga totoong Kristiyano, they're not happy with that. Sometimes they increase their handog. Ginagawa nilang 20% yung handog. So 20 plus 10% ang tithes nagiging 30%. Amen? Higit pa sa kanilang kayang ginagawa ng mga anak ng Diyos. Amen? At ang sabi diyan, ay nagbigay o nagsibigay sila o nagsibuli sila sariling kalooban. Hindi sila napipilitan. Lahat ng hindi napipilitan pagdating sa pagbibigay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung hindi ka napipilitan mga minamahal, Lunes pa lang alam mo na nangyari para sa Diyos, hindi mo nagagalawin yan sa bawat pagpapalang dumarating sa iyo. Ay kasampung bahagi handog yan ay para sa Diyos. Amen? Hindi ka napipilitan yan. Amen? Pagdating ng Martes, mga minamahal, nakatabi uli ang kasampung bahagi handog mo. Bakit? Sapagkat bukal sa loob mo na ibigay sa mahal na Panginoon yan. At yan ang dahilan kung bakit excited tayong dadalo sa Miyerkules. Bakit? Sapagkat dala-dala mo yung bibigay sa mahal na Panginoon. Alam mo, ito'y napakahalaga sa aming pamilya. Gusto kong ibilito ng masasarap na pagkain, pero mas masarap na madama kita parati sa oras na kami nagpupuri sa iyo. Magpakainit ako sa aking paglilingkod sa iyo. Ito'y para sa iyo. Alam kong pagpapalain mo ko sa bagay na ito. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So yan pong dahilan mga minamahal. Ang ginagawa nila, hindi napipilitan ang mga anak ng Diyos. At ang sabi nila mga minamahal, ay sila po yung lubhang ipinamamanhig sa mga minamahal na manggagawa ang tungkol sa biyayang ito sa pangangasiwa at pagkisama sa mga abuloy sa mga banal. Grabe! Ang ginagawang tunay na anak ng Diyos, hindi pinag-iisipan ng mga pinayayaman mo lang, pastor mo. Hindi ganoon tunay na Kristiyano, mga minamahal. Ang tunay na Kristiyano, mga minamahal, ipinamamanhig pa. Grabe! Pagdating nila dito, please lang! Beloved Lord Preacher, beloved Pastor, beloved Lord Preacher, tanggapin niyo yung aming ikasampung bahagi handog. Sapagkat kapag nagalak natin ang mga nangangasiwa sa ating mga pastor, ating mga beloved babies, mga minamahal ng ating mga pastor, amen? Ipapanalangin nila yan. Sasabihin nila, ang bawat kamay na ginamit mo sa mga halagang ito, ibalik mo makalibong beses. Sabi natin, beloved minister, mga minamahal, ibalik mo na makamilyong beses. Bakit? Kapag ginawa yan, mga minamahal, saka natin natatanggap ang mga grabing himala, grabing pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong matanggap niyan, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi, kailangan lang maging tunay na anak ng Diyos. Pag sinabi maging tunay na anak ng Diyos, hindi issue ang pagbibigay. Pagdating sa pagbibigay, dapat handang-handa tayo niyan. Ano ba ibibigay natin, mga minamahal? Ang sabi ng Malakias, para sa kapakanan po ng ating pumaminamahal ng mga bisita, Malakias 3, kabanata 7. Ang sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima.
Manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Which is sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagat niyo kong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Huwag magagalit ang ating pumaminamang kababayan na kikinig sa atin sa oras na ito. Ang ating talatang nabasa ay binasa lamang, mga minamahal. Hindi po yan nagagaling sa sino man tao. Yan ay galing pangungusap, galing sa ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yun, masakit, grabe. Amen? But it's the reality. Sometimes truth hurts. Amen? Sometimes ang katotohanan masakit. Pero kapag pinabayaan mo na yan, ay dampian ng anumang mga pwedeng manggamot yan, ay pagkatapos yan, mawawala na yung problema mo diyan. Makakalaya ka. Kaya sinasabi natin, mga minamahal, ay kasampung bahagi handog, yan ay hindi atin. Yan ay sa ating mahal na Panginoon. Hindi dapat ginagalaw yan. Amen? At kapag binigay natin yan sa ating mga minamahal na mga nangangasiwa, ating mga minamahal na mga manggagawa, mga minamahal, let them do their job. Amen? Their calling. Sa kanila pong pagkatawag, gawin nila yan. Huwag mo nang pakialaman kung saan nila gagawin sapagat siguradong yan ay para sa pangasiwa ng banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Hindi man makarating ang isang bawat sa atin doon sa mga krusadang pinupuntahan like Palawan, kung saan-saan mga minamahal di tayo nakakapunta sa mga prayer request ng ating mga kababayan, kasama tayo doon. Bakit? Yung amount na binibigay natin kasampung bahagi handog, galing yan. Ginamit tayo, naging vessel tayo, naging outlet tayo ng mahal na Panginoon. Yan ay ibigay natin sa ating pumban na gawain. So nagiging pagpapala tayo sa ating mga minamahal na kababayan. Amen? Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Anong kailangan, mga minamahal? Ang sabi dyan, ikasampung bahagi, 10% tithes. For all the blessings, dapat kasampung bahagi. Yan ay huwag mong gagalawin. Pero may tinatawag na handog, mga minamahal. Sabi ng pastor, tapatan mo ang iyong another 10%. Yung iyong tithes mo. So 10 plus 10, kaya 20%. Pinakamababa yan. But remember, yung ating sinabi ko nung una, ang mga tunay ng Diyos, higit pa sa kanilang kaya ang kanilang ibinibigay. So that's why may mga Kristiyanong ginagawa nilang 30% ng kanilang handog, 40% ang kanila pong mga handog, mga minamahal. So 40 plus 10, so that is 50%. Amen? I hope that is clear sa atin. Ano ba ibig sabihin niya, mga minamahal, 20% yan? 1,000 for example, times 0.2. Di ibig sabihin, mga minamahal, 200 yan. Kung meron kang 100 na natanggap, times 0.2 mo yan, lalabas sa calculator mo, 20 pesos, bigay mo yan. Amen? Kung may 10 piso kang napulot or natinanggap, mga minamahal, 10 times 0.2, 2 pesos, itabi mo yan. Dahil yan ay para sa mahal na Panginoon. So hindi pinag-uusapan, mga minamahal, ang laki ng ibibigay. Ang pinag-uusapan ay yung tinatawag na pagtatapat. Amen? Kung ilan ang natanggap mo, kunin mo kasampung bahagi, tandog niyan. For example, bakit natin tinuturo yung 0.2 na pinaka-minimum natin, mga minamahal? Paano kapag ang tinanggap mong pagpapala ay 7,752? Hindi times 0.2 kung ano lumabas doon. Para hindi tayo magkamali. Mga minamahal, sometimes kasi mga Kristiyano, napipeg tayo doon sa 200, napipeg tayo doon sa 2 pesos, 20 pesos. Hindi ganoon, mga minamahal. In example kasi ni Brother Joben, ganoon Hindi ganoon. Itinuturo natin kung paano natin i-compute yung ating kasampung bahagi handog. Lahat po na nakaunawa ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag natanggap mo yan, kapatid, huwag na huwag mong panatilin sa kamay mo yan. Dalhin mo yan, sabi ng talatang 10, mga minamahal. Dalhin mo yan sa ating banal na gawain. Sa kamalig ng mahal na Panginoon. At pag dinala mo yan, mga minamahal, ang sabi diyan, mga minamahal, pag hindi pwedeng ipadala mo yan, nandito nga di ba? Okay lang kung nasa abroad ka, walang gawain doon. Amen? Pero kapag ikaw nandito, malapit ka lang, pwede mong lakarin, maski na tuhod mo yan, papunta doon, makakarating ka dahil sa lapit ng bahay mo, ay huwag mo nang ipadala. Dahil mas mahalaga ka kaysa doon sa kasampung bahagi handog mo. Amen? Gusto ng Diyos, mga minamahal, habang binidala mo yung napakahalagang halaga, mga minamahal, para sa ating mga minakababayan, ikasampung bahagi handog mo, mas mahalaga ka na magdadala niyan. Bakit?
Pagkasagawa mo yan, iinit ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Magpapatuloy ka sa iyong paglalakbay hanggang ating hinihintay ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ito na po ang ating pong beloved elder, ating beloved brother Saldi de Guzman. Amen. Upang ipanalangin po ang ating pong pagkakaloob na ating kasampung bahagi at handog upang ito'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. At aking po iniling mga minamahal, tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin po minamahal na mga ngaral. Ating po beloved na elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Job and Ferrer. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating taas ang ating dalawang kamay. Hallelujah. Tayo magsungamo sa ating dakilang Diyos. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Pang Jesus. Kami pinagpapasalamat o Diyos. Hallelujah. Sa ganitong pagkakataon na lumalik kaming binigyan ng panahong malaya na magpuri pa sa ibarlag at banal na pangalan o Diyos. Maraming salamat. Hallelujah. Sa iyong pag-iingat sa lahat ng iyong anak, sa pagtungo, pag-iingat, pag-protect lagi, pag-provide na lahat ng pamasahe at pangailangan, mahal Panginoon. Hallelujah. At kami pinagpapasalamat sa tagumpay ng banal na gawain, simula sa pag-awitan ng mga joyful and solemn songs sa mga buhay na patutuo, sa iyong mahimalang pag-iingat sa iyong mga anak. Hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo tigit sa iyong dakilang presensya na patuloy ginagawad sa amin, O Diyos, na patuloy mo kaming sinasamahan, mahal na Panginoon. Patuloy na yung grabing pag-ibig lagi sa amin, O Diyos. Pag-ibig sa katapatan ng anak, sa pagbibigay ng isampung bahagitan dogal, sa pagbuhos sa mga biyaya at pagpapalang walang sapat na silita kalalagyan, mahal Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Hallelujah. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Kami bidadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral na yung banal na salita. Hallelujah. Ngunit bago pang lahat, kami nanikluhod, humihingi ng habag, kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasumpun, sa mga kinaan, sa mga nagawa na isip, na banggit na hindi niyo po kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon, kahabagan kami. Hugasan po kami na yung banal na dugo ng umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Lalo na pong yung manlingkod, mahal na Panginoon, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking mga labi na sasabitin sa iyong pinagpalang mga anak, mahal na Panginoon. Hallelujah, o bilang pagpapalang espiritual namin pagsalo-saluhan, O Diyos. Maraming salamat lagi sa iyong walang hanggang habag. Samahan mo kami, mahal na Panginoon. Buksan ang mga puso't isipan po namin, mahal na Panginoon, pamunawaan ang iyong nais sabihin sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Willis Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaway, demonyong hadlang. Hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapatas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga di malimutang turot aral ng ating beloved evangelist Pastor Weldes Almeida. At ganoon din sa mga pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din ako bumabati rin sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor. Hallelujah. At ganoon din manamahal sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila po mahal anak, kay Ate Vines Neer, hallelujah. Sa ating mga minamahal, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Minsan mo tayong binigyan ng muling pagkakataon. Hallelujah, upang muli natin siyang mapapurihan, mapasalamatan sa buong maghapon uli ng Miyerkules na mahal. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti lagi ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na tayo lagi binibigyan ng kalayaan. Hallelujah. Upang siya ating mapasalamatan sa araw-araw ng ating mabuhay. Amen. Praise the Lord. At tayo laging pinakahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ilabas yung ating mga Biblia, ating mga lapis, mga ballpen, maging ating mga papel na paglilista ng mga bersikulo na mahal. Tayo po'y mag-aaral ng buhay na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating pong pag-aaralan na mahal, hallelujah, na talagang pamagitan po natin ating pag-aaralan, the unshakable hope. Laging humiling ng unshakable hope sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na mahal talagang
Grabe ang panahon na ngayon, minamahal. At isang dakilang pagpapala na tayo mapabilang sa mga anak ng Diyos na nagtamo ng mga grabing pagpapala, minamahal. Nandun na talagang at laging humingi ng pag-asang sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang humingi ng katatagan, hallelujah, na upang magkaroon ng magandang kawakasan, hallelujah. Lalo na sa huling panahon ito na talagang grabe ang panganib upang talagang di matinag sa mga grabing pagsubok na talagang ating mararanasan, minamahal. Talagang palala ang panahon, minamahal. Hallelujah, talagang kinakailangan, minamahal, talagang magkaroon tayo ng grabing tibay. Ating hilingin talaga sa pinakamamahal na Panginoon na talagang grabing humingi ng katatagan, ng di matinag na pag-asa, minamahal. Kasi minsan, minamahal, hallelujah, nandun, minamahal, talagang napanghihinaan ng Kristiyano. Para bang pag hindi tinuon yung pag-asa na kanyang pupuntahan, minamahal, medyo nababaling, lumilingon, kaliwat kanan. Kaya pero kung minamahal tayo humiling sa dakilang Diyos ng di matinag na pag-asa na atin laging nakikita yung pangako sa atin ng dakilang Diyos, magiging matuwid yung lating landasin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nakagaya nga po ng ginawa ni Apostol Pablo, minamahal, hallelujah, na talagang nandun, minamahal, sa kanyang patuloy na paglingkod. Bagamat alam natin na sa kanyang buhay na dati siya nag-uusig ng mga Kristiyano, dati siya nagpe-persecute ng mga Kristiyano, pumapatay, hallelujah. Ngunit dumating sa kanyang habag ng dakilang Diyos. Hallelujah, nandun, minamahal, na talagang sa kanyang buhay, minamahal, nandun na talagang naging ang buhay niya, minamahal, dumanas ng mga grabing pagsubok. Nandun, minamahal, talagang dati siyang siga, minamahal, ngunit nung siya binago na Kristo, bagamat kahit anong gawin sa kanya, hindi na siya makapaghiganti, minamahal, hindi na siya gumaganti, hindi na siya nagpa-fight back, minamahal, nakagaya ng dati. Kung dati ng pagkatao ni Apostol Pablo, delikado yung mga sumusuntok sa kanya, yung mga lumalati ko sa kanya, minamahal. Ngunit nung siya binago ng dakilang Diyos, grabing kanyang pagtitiis, grabing kanyang tiyaga, masunod lamang ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe, minamahal, ganito raw ang gusto naman, mahal, na talagang sapagkat nakita ni Apostol Pablo, ng mga bagay, sabi nga ng banal na kasulatan, na talagang wag na talagang gaganti. Dahil alam naman ni Apostol Pablo na ang ginawa sa kanya, hindi sa kanya ginawa, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang grabe ang pinanghawakan ng Apostol Pablo, yung pag-asang ipinangako sa kanya ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At maging sa kanyang patuloy na paglingkod sa bilang apostol, minamahal, nandun, minamahal, talagang grabe ang kanyang mga nagawa sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Maging kanyang kabutihan na ginawa sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ay hindi na rin niya tinignan, minamahal, kanyang hindi na nililingon maging kanyang mga kabutihan ginawa. Dahil kapag lilingon nga naman, maaring magmalaki ang puso at maging mga talagang nandun na tataas ang pride, minamahal, pag nakita yung mga nagawa na. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, kanya nililimot, minamahal, yung mga bagay na nagawa na niya. Amen, praise the Lord. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Pilipos, ang Kapitulo 3, ang talata po ay 13 hanggang 14. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 13 hanggang 14. Ito po sinasabi, mga kapatid, hindi ko pa inaaring inabot, datapwat isang bagay ang ginagawa ko na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabi naman na kasulatan na mahal, hallelujah, talagang nililimot ni Apostol Pablo yung mga bagay na nasa likuran, yung maging mabubuting bagay na kanyang ginawa. Nandun, minamahal, talagang hindi niya ito binibilang, minamahal. Baka nga naman, minamahal, magmalaki ang kanyang puso. Kaya kanyang nililimot, talagang upang talagang mapalugdan ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanya lamang tinitingnan, maging kanyang mga hirap na dinanas, minamahal, hindi niya na tinitingnan. Yung mga bagay na lumipas na, minamahal, hindi niya tinitingnan. Ang tinitingnan lamang niya yung gantimpala, yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang nandun, minamahal, talagang sapagkat tunay nga, minamahal, na napakaraming balakid kung lilingon pa. Tandaan natin, minamahal, hallelujah,
andyan talaga ilalagay ng kaaway, minamahal, na talaga nandyan ng minamahal at pwedeng sabihin, oh, ayan, marami ka na nagawa sa pinakamamahal na Panginoon. Bakit di ka na tumigil? Magpahinga ka naman. Hallelujah. Pwedeng sabihin siya ng kaaway. Sabi nga, ang kaaway ay minamahal 24 hours na naghahanap ng masisila. Talagang hindi yan nagbabakasyon, hindi yan nagpapahinga ng mahal. Kaya dapat ang Kristiyano lagi magkumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Panghawakan lagi ang pangako ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag talagang bibitaw, huwag kakaliwa, huwag kakanan, at huwag tatalikod talaga minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay nga minamahal. Hallelujah. Talagang atin lamang pong tignan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat tunay po wala nang, dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya ang perpektong halimbawa minamahal. Na talagang siya rin naman talaga ang nagpapatatag sa atin. Sabi nga ng Hebreo 12:2, hallelujah, na minasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya na siya na dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya na nagtiis ng krus, naniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Na talagang nandun minamahal, talagang dapat daw talaga natin minamahal ang tignan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang sumasakdal ng ating pananampalataya. Sa totoo lang minamahal, napakarami na po nating pinag-aaralan minamahal. Maraming mga ngaral na sunod-sunod na nangangaral minamahal. Hallelujah. Tignan natin minamahal ang ating mga pangaral, napakarami minamahal. Ngunit dapat talaga minamahal, tignan na talaga ang pangako ng Diyos. Ngunit magtataka kayo minamahal, sa lagi natin paglilingkod na to at sa tinagal-tagal na ng panahon, minamahal. Kaya sabi minamahal, gaano ka man katagal na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, huwag ka nang lilingon. Huwag mo nang bilangin yung taon na ipinaglingkod mo na. Maring sinasabi, mahal na Panginoon, 35 years na akong naglilingkod, marami na akong naginawa, marami na akong naipresenta ng mga kaluluwa. Dapat daw hindi ganun minamahal. Huwag daw natin titignan yung ating mga nagawa, bagkus titignan natin pa yung ating pwede pang magawa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na pag ganun daw, minamahal tayo po'y magmamalaki sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ay magiging silo ng kaaway minamahal. Talaga sa ating patuloy na paglilingkod. Hallelujah. At talagang yan ay gagamitin ng kaaway minamahal. Ngunit kung tayo talagang hindi na lumilingon, atin talagang tinitignan yung mga pangako ng Diyos. Kaya sa totoo lang, hallelujah, dahil sa hindi tinutuon ng mga Kristiyano, ang mga bagay na pangako ng Diyos. Kaya maraming nag-aalala sa ikabubuhay minamahal. Maraming nag-aalala sa mga grabing problema. Maraming nag-aalala sa mga grabing karamdaman. Hallelujah. Na talagang hindi na nakikita kung paano magpala ang Diyos, kung paano magpagaling ang Diyos, kung paano magbigay ng biyaya ang Diyos, ay hindi na nakikita minamahal. Dapat talaga minamahal, magkaroon ng konsentrasyon minamahal. Atin laging tignan ang pangako na inilagay sa ating unahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Tunay po minamahal. Hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan na atin daw isandig ang ating pag-asa ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ito'y magiging matibay minamahal, kagaya naman isang barko minamahal, na talagang ating ilagawin daw na sinipete. Alam niyo po yung sinipete minamahal, yung anchor minamahal. Tignan natin ang barko, bagamat yan ay napakalaki minamahal. Kapag kaya na naka-anchor sa ilalim ng dagat, bagamat yan ay grabing malalaking alon minamahal, ito'y magiging stable minamahal. Dahil siya ay naka-anchor minamahal. Ganon din tayo mga Kristiyan minamahal. Lagi daw maging naka-anchor daw tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating basahin manamahal dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 6, ang talata po ay 19. Amen. Praise the Lord. Na ating inaring tulad sa sinipete ng kaluluwa, isang pag-asa na matibay at matatag at pumapasok sa nasa loob ng tabing. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabi nga po ng banal na kasulatan, talagang itulad daw natin ating sinipete ng ating kaluluwa. Malinaw na rin ang sinasabi ng banal na kasulatan, kung wala ang mahal na Panginoon sa ating buhay, wala tayong magagawa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lagi tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos, magkumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang huwag bibitaw. Hallelujah. Dahil kapag bumitaw tayo manimahal, hallelujah, na doon talagang tayo masisila ng kaaway. Tayo bubugbog. Sabi nga natin, beloved, mga ngaral, mga nakarang ilang kuwan na po na mensahe manimahal, hallelujah. Talagang bumitaw ka man, tumalikod ka man, nakala mo gagawin kang prinsipe ng Satanas. Bubugbugin ka niya, minamahal.
Dahil noon, minamahal, nung ikay mainit naglilingkod, lagi ka nagpupuri. Talagang nabukol-bukol sa tanas dahil sa pagpupuri mo. Maging sa pag-aayuno mo. Kaya kapag ka ikay tumalikod, bubugbugin ka rin sa tanas, minamahal, gagantian sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa totoo lang, wala na tayong mapupuntahan, minamahal. Isipin natin, kahit gaano pa ito kaganda, sabi nga ng beloved Mama Dear, na maalala ko ang kanyang pangaral. Kaya talaga minamahal, alam nyo, napakaganda talagang lagi manood. Hallelujah, ng mga preaching natin, beloved Mama Dear, at ng ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, sabi lagi, binibili ang mga anak, wag na kayong umasa, minamahal. Hallelujah, na mayroon pang magandang buhay dito sa daigdig na to. Lahat itong daigdig na to, pabulok na to. Wala nang maganda pa dito. Lahat yan ay papupunta na sa kawalan. Ang maganda na lamang, ang kaharian ng Diyos na ating mamanahin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa panahon nito, minamahal, huwag nang ituon ng Kristiyano talaga ang mga bagay na sa mga walang kabuluhan lamang, minamahal. Nagiging ganyan, minamahal, dahil sa pagiging alalahanin. Sabi nga, dahil hindi nakatuon, minamahal, ang isip ng tao sa kanyang hinaharap, sa grabing pangako ng Diyos. Hallelujah. Maraming kinatutusuran, minamahal. Kaya laging humiling talaga ng grabing espiritu ng Diyos. Hallelujah. Upang talagang hindi magkaroon ng katisuran ng mahal. Talagang grabe, laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at laging magsumikap ng mahal na maramdaman ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya lagi pinapangalan natin beloved or the preacher na talagang tayo maging lugi ng mahal. Kung tayo maging ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, sa ating patuloy na paglilingkod, dumalo ka na rin lang. Dapat nandun mahal, talagang nagsabon ka na, naligo ka na rin lang, maghilod ka na, mag-shampoo ka na, nandun magsabon ka na, kuskusin mo na mabuti. Hallelujah. Laligo rin lang, talagang grabing linis na lang ang gagawin. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kagaya natin sa ating pagdalaw na mahal, hallelujah, talagang magsumikap, nagpagod din lang tayo mahal na dumalo, na masahe, talagang nandyan na, talagang para magpuri sa dakilang Diyos, lubusin na natin, mahal, atin talagang seryosong purihin, pasalamatan ng dakilang Diyos, na talagang grabing paglingkuran na ng todo, mahal. Maging sa ating pag-ubay, magsumikap talaga na maramdaman ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon upang grabing kagalakan ang ating maramdaman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang tiyak na bagay, minamahal, pag hindi nagsumikap ang Kristiyano sa ating tuwing pagtitipon at hindi naramdaman ang presensya ng Diyos, lugi ang Kristiyanong yan. Kaya dapat talaga magsumikap na maramdaman ng Kristiyano, minamahal, na talagang nandumin mahal na talagang maramdaman talaga ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong basahin mahal dito dito po sa aklat ng Roma, kapitulo 15, ang talata po ay 13. Amen. Praise the Lord. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 15 at ang talata po ay 13, ito pong sinasabi, puspusin nga kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tingnan niyo, mahal, maging sa ating kapag tayo nagsumikap na maramdaman ang presensya ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang tayo mananagana, mahal, sa grabing kagalakan. Hallelujah. Maging kapayapaan sa pananampalataya. Hallelujah. At magkakaroon ng managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kaya laging magsumikap na mahal talaga. Huwag sayangin ang pagtitipon. Dapat laging maramdaman ang presensya ng pinakamamahal Panginoon upang tayo hindi dugi na mahal. Talagang mag-concentrate talaga na mahal na maramdaman ang presensya natin pinakamamahal Panginoon upang hindi rin maging matitisurin na mahal. Dahil kapag ka ikay nananagana sa presensya ng pinakamamahal na Panginoon, wala kang makikita kundi ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi mo makikita ang mga bagay na katitisuran. Kagaya na lamang, minamahal, na alala ko na naman yung isang halimbawa, minamahal, na yung halimbawa ng isang mananampalataya at ng isang preacher, minamahal. Dahil may isang preacher, isang mga mananampalataya, minamahal, na talagang ito'y naging isang matitisurin, minamahal. Talagang nagpaalam sa preacher na aalis na dahil marami siyang nakikita. Hallelujah, na talagang nandun man na pwedeng ikatisod. Hallelujah, kung ano-ano mga sinasabi niya. Meron siya nakikita nagsiselfone, meron siya nakikita natutulog during preaching, meron siyang kung ano-ano mga nakikita, may mga nagkukwentuhan. Sabi niya, beloved preacher, aalis na po ako. Bakit?
Kasi marami akong nakikita mga bagay na hindi maganda. Akala ko ba totoong gawain ito? Aalis na po ako. Ay, sandali. Sige, meron muna ako sa ipagagawa. Ngunit pagkatapos mong gawin ito, at saka ka pwede nang umalis. Pwede ba? Sabi ka ng preacher. Sige po, preacher. Alam niyo, minamahal, sabi ng preacher, kumuha siya ng isang basong tubig na talos mapuno-puno yung baso, minamahal. Konti na lamang, minamahal, ito yung aapaw na minamahal. At inilagay sa platito. At sabi niya, pakiusap ko lamang sa'yo. Iikot mo sa buong pastoral yung tubig na yan at sikapin mo na pagbalik mo dito sa akin ay siguraduhin mong walang nababawas. Sabi niya, sige po, beloved preacher. Amen po. Bago siya umalis, ginawa niya muna minamahal dahil pinayagan naman siya umalis. Inikot minamahal. Talagang pinagsikapan niya dahil talagang tinignan niya ng todo para walang matapon. Inikot niya na inikot minamahal. Hanggang sa dumating uli siya sa kanilang beloved preacher. Sabi niya, o ano kapatid, may nabawas ba? Beloved preacher, wala po. Mabuti. Sabi niya gano'n minamahal. Sabing gano'n ng beloved preacher. Ngayon, makakaalis ka na dahil naiikot mo na to. Ngunit tanungin muna kita, nung inikot mo ba yan, baso na may tubig, meron ka bang nakita na mga bagay na sinasabi mo, na mga nagse-cellphone, na gumagawa, natutulog sa oras ng preaching, sa mga ano bang mga maging katitisuran na yung nakikita? Sabi niya, wala po. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Na sa banal na gawain, nandun talaga mga nilalagay ng kaaway ng mga grabing katitisuran upang ilaglag ka. Ngunit kung ang tinitignan mo, ang pinakamamahal na Panginoon, dahil yan ay magiging ikatitibay mo, dahil nakatingin ka lagi sa mahal na Panginoon, maging yung katitisuran ay hindi mo makikita. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan daw mahal ang ating paglilingkod, mahal. Kapag ka tumitingin ka nga ng tumitingin, mahal sa mga bagay na pwede mo ikatiso, talagang manghihinaan ka talaga. Panghihinaan ka, mahal sa mga bagay na kaya dapat talaga ituon ng Kristiyano, mahal, ang kanyang, hallelujah, ang kanyang mga mata sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon upang magkaroon ng grabing katatagan. Bagkos, ano mamagay na makita niya, dapat kanyang ipagsumamo at idalangin maging ang kanyang mga kapatid na nakikita. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, na talagang sabi nga, hallelujah, ating samantalahin minamahal, hallelujah, ang pagkakataon, hallelujah, lalo na po minamahal sa panahon ito minamahal, maging yung kahinaan ng ating mga minamahal na kapatid, lalo sa panahon na ito minamahal. Grabe minamahal, dahil lalo na may mga kapatid minamahal na talagang hindi naman ganoon sa buhay, hindi naman wala kakayan dahil sa grabing pagpapala. Yan ay grabing pagpapala na rin ng Diyos. Minsan tayo hindi nagkakaroon ng pagpapala minamahal, ngunit yan ay pagpapala sa Diyos. Yan ay grabing pagbibigay tatag, pagpatitiis, hallelujah. Dahil sabi nga minamahal, ang paglilingkod ay hindi lamang puro kagandahan, puro kung titignan natin minamahal ay talagang kasaganaan minamahal. Tayo binibigyan din minamahal ng grabing tinuturuan tayo magtiis, magtiyaga, hallelujah, habang inaantay natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun minamahal, minsan sa ibang mga gawain minamahal, nandun na gawain ko, no, hallelujah. Nandun minamahal na talagang kanilang sinasamantala, kaya yung iba minamahal, nag-o-offer sila minamahal ng mga groceries, kahit anong mga items minamahal, hallelujah, nandun sa mga ibang congregation na yan, na nandun minamahal mga, kung ano-anong mga pagpapala minamahal. Talagang para lamang makover nila minamahal, masabi nila sila nasa katuhanan. Ngunit talagang kung ang isang Kristiyano ay masikap, laging malapit sa ating pinakamamahal Panginoon, laging nagpapakumbaba sa ating pinakamamahal Panginoon, hindi siya talaga masisila ng kaaway. Sabi nga, hindi niya makikita yung mga bagay na yan. Ang lagi lang niya makikita, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun minamahal, sabi nga, lagi tayong sumakanlong sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun minamahal, talagang lalagyan natin panghawakan, minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos. Tandaan natin, minamahal, lahat ng bagay ay ginawa na ng ating dakilang Diyos para po sa ating ikatitibay. Wala nang dahilan, minamahal. Sa totoo lang, bakit ang Kristiyano laging pinagpapatotoo? At isipin natin, laging paulit-ulit ang mga patotoo. Ang purpose po niya, minamahal, ay talagang para maalala lagi ng Kristiyano mga bagay na ginawa ng Diyos, para magtumibay sa kanyang pananampalataya at pagtitiwala. Kaya lagi rin sinasabi ng banal na kasulatan, magpatotoo lagi, ihayag ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon upang maging bukod sa mahayagan ng mga
mga anak, mga tinawag pa ng pinakamamahal na Panginoon, maging dun sa nagpapatuto ay lagi niyang maalala ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon upang sa kanyang paglalakbay patungo sa buhay na walang hanggan, upang talagang makapaglakad ng ayon sa kalooban na may pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pumbasahin na mahal dito po sa Aklat ng Pilipos. Ang kapitulo po ay 1, ang talata po ay 29. Amen. Praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo at mga taga-Pilipos, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 29, ito po sinasabi, sapagkat sa inyong ipinagkaloob, alang-alang kay Kristo, hindi lamang upang manampalataya sa Kanya, kundi upang magtiis din naman alang-alang sa Kanya. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito po yung sinasabi natin, minamahal, hindi lang talaga purong sa mga hallelujah na nandun na ipinangako ng Diyos na talagang sa mga pananampalataya lamang at talagang nandun sa grabing kalooban ng Diyos. Bagkus kinakailangan din magtiis alang-alang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang kasama na yan sa paglilingkod, kaya huwag magtaka ang Kristiyano, minamahal. Kung manaranasan naman ganitong paghirap, akala ko ba ang Kristiyano, kapag naging Kristiyano ka, lahat ng bagay na hilingan mo, nandiyan ibibigay ng mahal na Panginoon. Lahat ng bagay na gusto mo, ibibigay ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin, minamahal, hallelujah, napakabuti ng Diyos. Sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, kung kayo nga, na talagang masasama kayong mga magulang, ay marunong kayong magbigay ng mabubuti sa inyong anak. Ako pa kaya, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, kung kayo nga, ang inyong anak, kapag ka humingi ba ng isda, bibigyan nyo ba ng ahas? Kapag ka humingi ba siya ng tinapay, bibigyan nyo ba ng bato? Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Minsan yung ating hinihingi, kaya hindi ibinibigyan ng dakilang Diyos. Baka mamaya yung ating hinihingi minamahal ay ahas na, hindi na isda. Baka yung ating hinihingi minamahal, bato na, hindi tinapay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang kung ikabubuti natin, minamahal, yan ay ibibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Walang hindi ibibigay sa atin ng dakilang Diyos. Lagi natin tatandaan, ang pinakamahalaga na ay binigay ng pinakamamahal na Panginoon ang kanyang buhay para ikaw at ako magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal at talagang atin talagang alalahanin kung ating pinabayaan mga hallelujah, mga kaligtasang ibinigay sa ito, minamahal, hallelujah. Nandun na talagang grabe ng mga pagpapala. Lahat ng mga tanda na ganap na sa atin, minamahal, sayang naman minamahal kung di tayo magkukumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sayang naman kung hindi natin hilingin sa ating dakilang Diyos na bigyan tayo ng grabing dimatinag na pag-asa. Sayang yung mga pribilehiyong ito, minamahal. Kung atin din lang tatalikuran, minamahal, ang mga pagkakataon to. Kung tayo titingin sa mga pagpapala na talagang minsan nasasabi natin, minamahal, na talagang nais ko rin magkaroon ng ganito, nais ko rin magkaroon ng ganyan. Tandaan natin, minamahal, sabing gano'n na ating pinakamamahal Panginoon, nga talagang hindi ko kayo pabayaan, hindi kayo pagkukulangin, hindi ko kayo pababayaan. Tandaan natin, marami ng taon ang lumipas. Marami ng taon na talagang tayo naglingkod sa ating dakilang Diyos. Ngunit lahat naman sa atin, nagsasabi, minamahal, kailanman tayo hindi pinabayaan ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag lang natin pansin ang ginagawa ng kaaway, minamahal. Minsan pang istorbo sa atin. Minsan ipinapakita ng kaaway sa atin, minamahal, yung lalo na yung mga kapatid natin na hindi naglilingkod sa Diyos. Nandun meron silang kung ano-anong kayamanan na talagang pwedeng, ikaw naglilingkod sa Diyos. Pero tignan mo ako. Ba't ikaw, naglalakad ka pa rin? Ba't ikaw, nakatricycle ka lang? Tignan mo ako, nagninegosyo ako. Tignan mo, may kotse ako. Sino kaya sa atin sino kaya sa atin ang pinagpala? Gaganunin man ang mahal. Kaya minsan ang Kristiyano talagang mag-iisip, lalo kung tayo nagkulang sa ating dakilang Diyos. Kung tayo talagang nagpabaya sa ating paglilingkod. Ngunit kung talagang sabi nga, kaya laging sinasabi na mahal, laging makapuspos ng Espiritu Santo na mahal. Sa tuwing pagkakatipon, huwag pabayaan man mahal. Magpuri maging sa bahay man mahal, upang talagang tayo laging patnubayan ng dakilang Diyos. Talagang maging sa ating mga tahanan man mahal. Tandaan nyo man mahal, ang pagpupuri sa ating mga tahanan ay sarili po nating proteksyon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pag hindi tayo magpupuri sa bahay man mahal, bubugbugin talaga tayo ng kaaway na mahal. Bibigyan tayo ng maraming problema. Kaya maging ugaliin talaga ng mga Kristiyano, maging sa bahay. Magpuri talaga sa dakilang Diyos. Huwag nating isipin man mahal na magpupuri naman ng mga manggagawa. Hallelujah. Totoo po yun.
Dahil pinag-iingatan din ng dakilang Diyos dahil sa mga pagpupuri natin mga minamahal na manggagawa. Simula madaling araw hanggang gabi na sila nagpupuri. Ngunit minamahal, kung tayo magpupuri din minamahal, talagang walang makalulusot na gawa ng kaaway sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At minamahal, ating pong basahin minamahal, dito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 2, ang talata po ay 3 hanggang 4. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, paanong makatatanan tayo kung ating pabayaan ang ganitong dakilang kaligtasan na pinangusap ng Panginoong nung una ay pinatunayan sa atin sa pamagitan ng mga nakarinig. Sa 4, napawang sinasaksihan naman ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalaghan at sasaganang kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat sa mga praise the Lord. And praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal, yan po yung sinasabi ko sa inyo minamahal, na dapat natin talagang huwag pabayaan minamahal. Sayang minamahal kung atin lang din pababayaan. Kaya lagi nga sinasabi ng ating beloved pastor, ating beloved ordained preacher, naligo ka rin lang, maghilod ka na, magsabon ka na, magkuskus ka na. Talagang lubos-lubosin na minamahal. Tandaan natin minamahal, yung mga apostol minamahal, noon pa yon, that was more than 2,000 years ago. At ngayon, mahigit 2,000 na nakakaraan minamahal. Sabi nila noon, magbabalik na mahal Panginoon. At sabi din natin ngayon, magbabalik. At mas lalong mas malapit na ngayon minamahal ang ating pag-antay. Dahil nandiyan na lahat ang mga tanda, nandiyan na lahat ang mga signs na binigay ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya mas malapit na malapit po tayo ngayon. Kaya huwag sayangin minamahal ang pribilehiyong ito na binigyan natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo binigyan ng pagkakataon maging membro ng Jesus Miracle Crusade na grabing pinagpala minamahal. Alam naman natin na tayo nasa buong katotohanan minamahal. Tayo nilalaki pa ng mga tanda na sinasabi ng banal na kasulatan. Huwag nang magduda minamahal. Huwag nang lumingon sa kaliwat kanan minamahal. Huwag nang lumingon maging sa likuran minamahal. Kagaya ng sinasabi po ni Apostol Pablo minamahal. Dahil kung lilingon-lingon ka pa minamahal, talagang matitisod ka, malalayo ka sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya laging magsumamo sa ating dakilang Diyos. Huwag pabayaan minamahal. Malay natin, mamayang gabi, sa sunod na araw, magbabalik na ang ating dakilang Diyos. Tandaan natin, sabi ng banal na kasulatan, ano man ang bagay na inilaan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon, hindi kayang i-describe ng mata minamahal. Hindi kayang i-describe ng pag-iisip ng tao. Maaring yung sinasabi itong kagandahan ng mundo, out of 100%, mga minamahal, baka kung ikukumpara sa langit, baka wala pa sa 1%. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing kaganda, minamahal, hallelujah. Hindi rin ma-describe, minamahal, hallelujah. Kahit minamahal si Apostle John, minamahal, na si John the Beloved, minamahal, na dinala ng pinakamamahal, pinakita sa kanya, minamahal. Talagang sabi niya, hindi ko ma-describe. Hindi niya ma-describe kung gaano kaganda ang kaharian ng Diyos. Talagang grabe, minamahal, ang pagpapala. Kaya huwag nating isipin, minamahal, parang kukunti lang yung ating mamanahin, minamahal, na ipinagpapalit natin sa mga bagay na atin lamang nakikita dito. Yang maging ating konting kabuhay, minamahal. Tanda naman na lagi at laging nagpupumilit ang ating pinakamamahal na Panginoon na magtiwala, manampalataya sa Kanya, minamahal. Huwag matakot, minamahal, na magtiwala sa ating dakilang Diyos. Tandaan natin lagi, minamahal, makapangyarihang Diyos ang ating pinaglilingkuran, hallelujah, na hindi tayo pagkukulangin sa anumang bagay na ating pangailangan, minamahal. Marami sa atin, dati walang magtrabaho, minamahal. Walang mga kung anumang pagpapala na mayroon, minamahal, ngunit patuloy naglingkod ng lingkod sa ating dakilang Diyos. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin naman, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe yan ang mga pagpapala, minamahal. Tignan natin, minamahal, maraming tao sa paligid natin. Minsan yung mga kapitbahay natin. Nakala natin, minsan yung mga nag-uusig pa, nasabing gano'n, ano yan, may kunggal naman, tapos sa kahuli-huli, nakita natin, nabalitaan na lamang natin, sila wala na, sila namatay na minamahal. Ngunit tayo minamahal, andito pa rin, prending-prende. Minsan bagamat nagkakaroon ng paalala, tayo napapalo minsan dahil mahal na mahal tayo natin pinakamamahal na Panginoon. Pero hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tandaan natin lagi minamahal, hallelujah. Basta tayo magkumapit sa ating dakilang Diyos, sino man ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig na mahal na Panginoong Jesus. Huwag lang bibitaw, laging magkumapit sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tandaan natin, sino man ay hindi makapaglilihis, sino man hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig na mahal na Panginoon. Ating pumbasahin, mahal, dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay
35 hanggang 39. Amen. Praise the Lord. Kanli po. Dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 35 hanggang 39. Ito pong sinasabi, sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapigatian o ang kapisan? O ang pag-uusig o ang kagutom? O ang kaubaran o ang panganib o ang tabag? Gaya ng nasusulat, dahil sa iyo, kami pinapatay sa buong araw. Kami ay nabilang na para mga tupa sa patayan. Hindi kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan ni Yaong sa atin ay umibig, sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit ang alinmang ibang nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tingnan natin, minamahal. Kahit sino man minamahal, basta tayo magkumapit sa ating dakilang Diyos, walang sino man makapaghihiwalay sa atin. Kaya magpumilit lagi, minamahal. Hallelujah. Tandaan natin, talagang hilingin ang grabing pag-asa na laging ilagay sa harapan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Na lagi natin makita yung pag-asa ng minamahal. Huwag nating ipagpapalit sa mga bagay na material lamang natin nakikita dito, minamahal. Kahit offeran tayo, minamahal, na mga bagay na talagang mahalagang bagay, minamahal, kapalit ng ating paglingkod, huwag natin ipagpalit, minamahal. Tandaan natin, alamin natin, minamahal, kung ano yung ipinagpapalit natin. Kung gaano kahalaga yung pinagpapalit natin. Kaya napakahalaga, minamahal, na laging mag-aral ng salita ng Diyos, laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, upang tayo makapag-isip ng mga bagay na ganyan at malaman natin kung ano yung pinagpapalit natin sa mga katiting lamang na bagay na mahal. Tandaan natin, ang iyong mansyon ay nag-aantay na doon sa kalangitan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kahit ating panghawakan ng ating pag-asang di matinag, minamahal, na talagang nandun, minamahal, na talagang sa pagtunog ng trumpeta, hallelujah, nandun, minamahal, talagang at ay dadagitin natin pinakamamahal Panginoon at magmamana ng buhay na walang hanggan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po, mahal. Hallelujah. Ang pag-aaral natin mahal na salita ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nagtatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Para ba di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal kang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihina. Huwag mo wawalan ng pag-asa, darating din na
ay nagkamali, itatayo ka niya sa tuwing nadarap ka. Malayo na ang iyong darating, wala nang babalik ang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihinay. Gagamitin ka parang Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihinay. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Hallelujah. Para bang di mo na kaya at may dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, iba't nakatayo ka pa. Ang iyong kaibigan, kasama mo siya. Hallelujah. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihinay. Gagabihin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihinay. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Huwag tayong mapagod, mga minamahal. Huwag tayong susuko. Huwag tayong bibigay. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, kailanman hindi tayo isinuko. Hindi tayo binigay sa kaaway, mga minamahal. Nais ng Diyos magtiwala tayo sa Kanya. Nais ng Diyos lumapit tayo sa Kanya. Nais ng Diyos lahat ng ating pasanin ilagak natin sa Kanya. Alam ng Diyos, bilang tao, tayo nahihirapan, tayo napapagod. Minsan, akala natin iniwanan na tayo ng mahal na Panginoon. Subalit sabi ng ating pinag-aralan, kailanman ang Diyos hindi nagpapabaya. Unshakable love. Kailanman ang pag-ibig ng Diyos hindi kayang matino. Hindi kayang tibagin, mga minamahal. Matatag. Meron tayong pangangailangan. Bakit hindi tayo tumawag sa mahal na Panginoon? Naghihina tayo, humingi tayo ng kalakasan sa mahal na Panginoon. Wala tayong pagkain, mamaya wala tayong maisaing, wala tayong pamasahe. Bakit hindi natin ibigay sa mahal na Panginoon lahat ng ating kabalisahan? Ang ating Diyos, mga minamahal, nariyan lang siya. Hindi tayo iniiwanan. Laging naghihintay. Sabi ng banal na kasulatan, kung saan tayo nadapa, tumayo tayo, mga minamahal. Magsisi tayo, magpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon.
Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang magbabago, lalayo maghihina. Gagabihin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. O dakil mo pagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa udang dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldi Israel Almeida, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Alam ng mahal na Panginoon, alam mo po, mahal na Panginoon, ang pangangailangan ng bawat isa sa amin. Ang iba'y walang tahanan, ang iba'y walang pagkain, ang iba'y walang sasakyan. I-provide mo po, mahal na Panginoon, ang pangangailangan ng bawat isa. Patuloy mo po kaming panghawakan. Dagdagan mo po aming pananampalataya, aming pagtitiis, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami makasunod sa iyong banal na kalooban, lumakad sa iyong daan, o mahal na Panginoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Tulungan mo po kami na aming matapos ang aming lakbayin, mahal na Panginoon. Alisin mo po ang pride sa bawat isa sa amin. Bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba, pusong handang tumanggap ng turo, pusong handang tumanggap, hallelujah, ng pagtutuwid. Palalahanan mo kami, mahal na Panginoon, sa tuwing kami nakakalimot, sa panggalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Lord Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating ipatong po mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa sa pangalan ni Jesus, ating pong palayasin. Mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat trangkaso, hallelujah, panghihina, panlulupaypay, panlalamig, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, cast out, cancer, cast out sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name we pray, be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin pong ating dakilang Diyos. Tayo tumalon mga minamahal, 3 beses. Amen. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapuri pasasalamat ay tawin sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Beloved mga bisita, amen. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya, amen. Ikalawa ay ang pagsisisi. Ika-4 ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. At ang ika-4 po ay ang bautismo ng Espiritu Santo, amen. Yung ating pong nakita kanina habang umaawit ating mga pinagpalang mga awit, amen. Sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, amen. Ang lahat ay nangabautismuhan, amen, sa Espiritu Santo. Ito po yung selyo ng ating pong pinakamamahalang Diyos. Ito po yung katunayan, katibayan na tayo pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Kailangan natin ang ating pinakamamahal Diyos, amen, sapagkat mga minamahal, kung wala ang Kristo sa ating buhay, mga minamahal, wala tayong kaligtasan. Amen. Kaya bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Diyos, ating itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa akin, na ako'y binigyan mo ng pagkakataon, makalapit sa iyong banal na paanan. Narito po ako, isang taong makasalanan,
humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Hugasan mo po ako, dinisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Praise the Lord. O dakilang mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Hesus Kristo. Narito po malapay noon ang mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyo. Kabagan mo po sila malapay noon. Ingatan mo po sila, iligtas mo po sila sa ng kanyang mga mahal sa buhay. Isulat mo po kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan at panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Israel Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Hesus. Amen. At para po sa ating pong mga announcement, praise the Lord. God bless po. Narito po ating pong beloved brother JR, beloved brother Domingo Sirapica. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na pwesto lamang. Hallelujah. Dabli paggalang, pagrespeto po, mga minamahal sa ating kagalang-galang mga pastor. Walter Sada Almeida sa pagkilala sa mga turo at pangaral, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal sa ating beloved assistant Pastor Lina si Almeida at pagbati rin po, mga minamahal sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga live viewers. Hallelujah sa YouTube and Facebook, sa ating mga bisita, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga hindi po sana nasiwa sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah. Isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos na buhay para po sa ating mga announcement, mga minamahal. Regular po, mga minamahal na dumalo, mga minamahal sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Dito lamang po, mga minamahal sa 157, Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. At ang ating schedule of service, mga minamahal. Hallelujah. Sa araw ng linggo, mga minamahal, nag-start po tayo ng alas 9 at natatapos po tayo ng alas 3 o alas 4, mga minamahal ng hapon, mga minamahal. At ang ating Wednesday service, mga minamahal, hallelujah, nag-start po tayo, mga minamahal, hallelujah, ng alauna, hallelujah, natatapos po, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, hallelujah, 5:20 po, mga minamahal. At ang ating Friday overnight prayer, mga minamahal, nag-start po tayo, mga minamahal, ng Friday ng gabi, ng alas 9 ng gabi, mga minamahal, hallelujah, at natatapos po tayo ng Sabado ng madaling araw sa oras ng alas 6, mga minamahal, hallelujah, maghayo din po tayo, mga minamahal, i-share natin, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kakilala, katrabaho, mga minamahal, hallelujah, i-share natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at magdala tayo ng mga kaluluwa, mga minamahal, hallelujah, patuloy din po nating suportahan, mga minamahal, ang ating TV and radio program, mga minamahal, at kung mayroon po tayong 5 piso, 10 piso, mga minamahal, idan po natin yan sa my sister information, mga minamahal, para po, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa Amen, praise the Lord, para po sa hallelujah, at manood din po tayo, mga minamahal, sa TV program, mga minamahal, hallelujah, sa PTV 8, every Saturday, 10:30 ng gabi, mga minamahal, hallelujah, at natatapos po yan ng hating gabi ng alas 12:30 po, mga minamahal, ng hating gabi, mga minamahal, hallelujah. Palaging manood din po, mga minamahal, ng ating Facebook and live streaming, mga minamahal, hallelujah, at mag-subscribe na rin po, mga minamahal, sa ating YouTube channel, mga minamahal, hallelujah. Kung mayroon pang karagdagan, mga minamahal, amen, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, at kung wala na po, mga minamahal, hallelujah, para po, mga minamahal, sa mga magpapakouncil, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga brother, mga minamahal, lumapit po tayo sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nair, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga kababayan, sa ating beloved sister, mga minamahal, hallelujah, lumapit po tayo, mga minamahal, sa ating beloved Ate Vines Nair, sa kanila pong beloved daughter, ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, hallelujah, mayroon po tayong lihan, pagkatapos natin manalagawahin, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos po ng ating closing prayer. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kung wala na po, mga minamahal,
Amen. Praise the Lord. Kung wala na po maminamahal, tayo na po idarag kung maminamahal, tayo na po tumayo maminamahal. Hallelujah. Tayo na po idarag kung maminamahal sa ating closing prayer maminamahal at aking na po tinatawagan. Ating beloved. Amen. Praise the Lord.